Dilaw-dilaw mga kames. O diba, unboxing naman tayo nito. Ay, ang plastic pala. Wala na guys, kaya kailangan nang bumili ng mga damit at mga sweater or jacket na panlamig. Basta mura magaling tayo sa kutkuta. Kalain mo na padpad ko sa TikTok. Kung saan napili ko ang mga jacket na ito. Ngunit limited na guys kasi mabilis maubos. Nagdagan ko na rin ng polo shirt at t-shirt para sa mga bata. Saan pa dito pwede ka mamili ng sizes, small, medium, large, and hanggang XL. Di ba ang cute ng mga design Japanese? Yung bumibili ka ngunit hindi mo naman naintindihan ito anong nakasula. 139 each ang dagat guys. Fresh ang milk tila. Diego, tingnan nyo to habang mahanap ka hammer. Check out ko na yan.